the blessing and righteousness of God. Yung binasa po natin, ito po ay ipinapakita na ang mundo po ang naglikha ay ang Diyos. Hindi po nag-evolve ito sa Big Bang na elemento na ayon sa siyensya. Kasi ang Diyos po ang makapangyarihan sa lahat. Siya po ay omniscient God. Siya po ay omnipresent God. At siya po ay omnipotent God. Makapangyarihan, alam niya ang lahat ng bagay. Hallelujah, alam niya ang ating inisip at alam niya ang nasa puso po natin. And God is everywhere because God is His Spirit. Okay, Espiritu po ang ating Panginoon. Kaya siya po ang naglala. Maging ang sangkatawan, maging ang tao po, He created in His own image, the image of God. He created man and woman. Kaya dito po, tatalakayin po natin kung paano natin makuha yung mga pangako ng Diyos sapagat nais ng Lord na tayo po ipagpalain. Okay? Paano ka papagpalain ng Diyos? Samantalang nandyan po ang instruction ng ating Panginoon. Dapat po makakilos ang Diyos sa ating mga buhay. No? At pag sinabing may instruction, may aral, may turo. Okay? At dapat yung turo ng Diyos ay masusunod po na. Pag sinabi ng Lord na malinis na puso, malinis na kamay at dalisay na puso, kailangan kasama tayo ron para makuha po natin. Kaya isa-isahin po natin. Nasa tinatawag na tayo ngayon, contextual. Sa textual tayo ngayon. The earth is the Lord. Okay? At wala na tayong question about it. Verse 2. Basahin natin. Okay. Ito po ay itinatag niya sa mga dagat at ito po ay established upon the flood. Sa ibabaw ng baha o sa ibabaw ng ilog sa ibang version po. Sa ibabaw po ng flood during the flood of Noah. Talagang lumabas po at lumitaw po. Kaya sinabi ko, riyan ay tatag po. Ang mundo ito sa pamagitan ng tubig. Okay? Verse 3. Who shall ascend into the hill of the Lord? Sino raw ang aahon o aakyat sa burol ng ating Panginoon? Or who shall stand in His holy place? Sino raw yung makakatayo sa kanyang dakong banal? Kaya ba nating aahon sa burol ng Diyos? Kaya nga ba nating makatayo sa kanyang kabanalan? Okay. Verse 4. Ito na yung requirement. Sino raw? Pagibasa? Sino raw ang makakatayo at makakaahon sa bundok ng Lord at makakatayo sa dagong banal? Apat. Clean His hands. Malinis ba yung kamay natin? Malinis? Hindi po nanduduro? Hindi po namamalo? Hindi po kumukupit? Sigurado? Hindi po humahatol? Hindi po naninisip? One requirement. Paano po tayo magkaroon ng malinis na kamay? Ipinapuri natin yan. Pinagsasamba natin yan. Kaya sabi po, lift up your heads. Pag nagpuri kayo sa ating Diyos, itaas nyo ang inyong mga kamay. Bakit yung iba hindi makataas? Kasi po, pag itinaas mo ang iyong kamay, it is a sign of surrender.
It is a sign of humbleness. Diba pag hinuhundap kayo, taas ang kamay. Ay pag tao nga, hindi pa hinundap ko eh. Taas yung kagad ang kamay niyo. Bakit tayo pag nagpurin sa patan ng Panginoon, parang hindi natin may taas ang kamay? So the requirement is, he that hath clean hands and a pure heart. Are we sure that our heart is pure? Tingnan natin. Kailan i-assess po natin. Ano sabi po ng Matthew chapter 5 verse 8? Blessed are those who have pure heart, for they shall see God. Mapalad ang may malinis na puso o dalisay na puso, sapagkat makikita nila ang Diyos. So mo makikita ang Diyos? Di mo makikita ang Diyos, Espiritu. Ang makikita dyan, ang sabi ko yan, spiritual po yan. Makita mo yung kamangha-mangha. You feel the presence of the Lord. Makita mo yung kanyang mga pangako. Spiritual po kasi yung Diyos natin na Espiritu. Kaya makikita mo. Pag you have a pure heart, pag inawit lang natin yung kanina, yung habang ako'y nagmamasid sa kapaligiran. Kung may malinis na puso ka, you can feel the nature. Yung ginawa ng Diyos sa kamanghanan. Kahit dami ng magagandang bagay nating namamasdan, tulad ng mga ibon at bulaklak sa parang. Kasi siya ang nagmamayari niya. Bakit meron pong mga bulaklak? Bakit may mga magagandang halaman? Kasi po, tayo po ay, pag tayo po ay pagod, maraming ginagawa, maraming tayong kabalahan. Di ba namamasyal tayo? Parang titignan yung mga bulaklak. Yung dito yung mga bulaklak na malalaki. Mayroon dito sa Pangasinan yung kulay yellow. O sunflower. Napunta nyo na yun? O ako hindi ko pa napuntahan. Nakikita ko lang sa mga pictures, sa itinupyo lang, nare-relax ka na eh. Nagpupuri ka na eh. Nagpapasalamat ka na sa Diyos eh. Amen? Bakit? Ikagandahan mo ng Diyos yun eh. Para makita mo sa paningin mo yung kabutihan ng Diyos, yung kalwalhatian ng Diyos, yung kapangyarihan ng Diyos. Amen po, na kung tayo po ay napapagod, napapanisa tayo, tingnan mo lang yung nilikha ng Diyos. Marirelax ka. Kaya, pure heart and you shall see God. You feel His presence, you see His goodness, makikita mo yung kanyang mga nature na nilikha ng Diyos. Ano raw? Ano pa ang requirements? And who has not lifted up his soul unto vanity. No? Ano yung Tagalog po niya? Hindi ka nagsisinungaling, hindi ka nagmamataas. Yung kaluluwa mo ay parang baliwala. Ang kaluluwa, ano yan eh? Very precious sa harapan ng Lord. Amen po? Remember, ng tao po, there are compositions of men. Kung bakit tayo na po. The spirit, the body, soul, and spirit. Lahat tayo meron yan. Kaya yung soul na yan, napakahalaga sa harapan ng Lord. Kasi yan yung hahatulan ng Diyos. Yan yung hindi namamatay. Yung ating kaluluwa. Asan yung kaluluwa natin? Kung ano yung itsura mo, outer ito. Yung outer, yung body. Yung inner, yung kaluluwa. Kung ano yung itsura mo, yun ang itsura ng kaluluwa mo. Kaya, yung kaluluwa na yun nakapreserve sa harapan ng Lord. Kaya, huwag natin baliwalayin ang halaga ng kaluluwa. Anong sabi ng book of Mark chapter 8 verse 36? Even you can gain this whole world and you lost yours also. Kahit na yumaman ka, mapakinubangan mo, ang dami ng activities sa mundo ito kung mapapahamak ang iyong kaluluwa. Baliwala. Kasi po, ang mahalaga sa Diyos ay yung ating kaluluwa.
Yung ating katawan, magna siya, mabubulok. Galing sa alabok, babalik sa alabok. Pero dito tayo nakapokus sa katawan. Okay lang po yan. Bakit po kailangan ng pagkain? Kailangan ng trabaho? Kailangan magpagod mo tayo? Para may pakinabang yung ating body. Kasi kung magugutom yung katawan natin, pwede magkakaroon tayo ng problema sa health natin. Kaya nga may balance, diet tayo. Hindi mo pwedeng buntatin ito. Meron lang tayo lifestyle. Dati wala tayong awareness sa lifestyle. Diba? Parang baliwala. Pero nung nagkaroon na tayo ng consciousness about health, ano na tayo? Nag-iingat na po tayo kasi gusto pa natin mapakinabangan o ma-enjoy yung nilalang ng Diyos, yung pagkalalang sa atin. Ibig sabihin, enjoy. Kasi binigyan ka ng Lord ng pagkakataon na mamuhay. Binigyan ka ng buhay. Binigyan ka ng pagkakataon na mamili kung ano mayroon yung buhay mo. Kaya kung ang tao po ay namili siya at napahamak, choice niya yun, hindi choice ng Diyos yun. Amen? Everybody say amen. Ang choice ng Diyos, pagpalain tayo. Ang nais ng Diyos, makapili niya tayo sa buhay na wala hanggan. Kaya lang bakit mas marami ang napapahamak? Kasi yung choice natin, ang pinipili natin. Kasi po, pag choice ng Diyos, minsan kontra yan sa espiritu at laman. Ito yung gusto ng Diyos, ito yung gusto ng tao. Ito yung will ng tao, ito yung will ng Diyos. Amen? May sakripisyo kasi. Bago mo makamit yung buhay na wala hanggan, may sacrifice. Mamimili ka ron, liwanag o dilim, masama o mabuti, Diyos, demonyo o sarili mo o sa mundong ito. Apat ang pagpipilian ng tao eh. Ito, yung gawa ng kawan, gawa ng laman, gawa mo sarili mo o gawa ng mundong ito o gawa ng Diyos. Napakahirap kaya. Amen po? Kaya dito, malinis ang talisay ang puso, malinis na kamay, huwag mong paniwalain yung binigay siya ng kaluluwa, and nor sworn deceitfully. Yung nanunumpa na walang kabuluhan, nanunumpa. Huwag kang manumpa. Ano yung manumpa? Yung sword. Ginawa mo to. Sinabi mo ba yan? Kahit na pag nanliligaw ka, manunumpa ka. Di ba pag nanligaw tayo? Alam mo, pag sinagot mo ako, talagang ibibigay ko sa iyo ang mga bulaklak. Nagbibigay lang talaga bulaklak. Amen po? Chocolate. Ano gusto mong chocolate? Nagbibigay talaga. Amen po? Pag wala nang may bigay, makita nila yung bituin at saka yung buwan. Ipapangako niya yun. Amen po? Iwag mo nga ipangako ang langit eh. Ang nagmamayari niya na Diyos. Di mo naman makukuha yung buwan eh. At saka yung star. Hyperbole po yun. Metamorphosis kung tawagin. Kasi pag po yung pinag-uusapan, pwede mong i-relay yun sa iyong minamahal. Hindi naman po yun. Pero literal, hindi mo maabot yun. And everybody say amen? Yeah. Kaya, huwag tayong magsusun, ha? I promise to pay you as soon as possible. Okay naman yun eh. Wala naman problema yun eh. Pag hindi mo na sunod yun, hindi ka. Sorry? Siyempre tao lang tayo eh. Hindi mo alam yung bukas na mangyayari. Yung inaasahan mo na darating, hindi tumating. Bakit po? Pinaitulutan ng Diyos na tao ka lang, nagkakamali. Pinaitulutan ng Diyos na humingi ka ng pabor, o humingi ka ng pagkukulang o paumanhin para hapon lang. Huwag mong talikuran yan. Kasi lahat po tayo may pagkukulang.
Meron tayong mga kahinaan sa buhay. Nagiging maayos lang po tayo dahil kay Lord. And everybody say amen. Now, ito yung pinaka-climax. Basahin natin ha, palakas. 5. You shall receive the blessing of the Lord and righteousness from God of his salvation. Panalo ka na. Sumunod ka lang, bro. He shall receive the blessing from the Lord. Why from the Lord? Pag sinabing blessing from the Lord, sino bang nagiging Lord natin? Bakit? What is the meaning of Lord? Siya yung panganay ng lahat, ng nilalang. Siya yung Pangulo. Pangulo. Amen? He is the head. Lahat ng nilalang bago tayo lumitaw, nandun na si Lord. Bakit bumababa ang Diyos? Kasi papakita niya sa tao na kaya niyang tanggapin yung pagpapala ng Diyos sapagkat in-instruction, nagkaroon siya ng turo, aral sa kanyang mga alagad. Ito yung gagawin ninyo para makamit nyo yung kapayapaan, yung kagalakan, yung love, joy, peace, temperance, long-suffering, perseverance, the fruit of the Holy Spirit. Kaya ma-enjoy mo talaga yung buhay. Bakit po? You shall receive blessing from the Lord. And righteousness from the God of His salvation. Siya yung nagligtas sa atin. Pag sinabing righteousness, one of the attributes of God. Isa sa mga attributes ng Diyos yan. Kapangyarihan niyan, righteousness. Gusto mo blessing? Matthew 6:33. Tatapwat, unahin mo na pagharian ka ng Diyos at ang kanyang katwiran, righteousness of God. And all these things shall be added unto you. Paano ka bibless ng Lord? Pagharian ka muna. Paano ka papagharian ng Diyos? Kung hindi ka na sumusunod sa Diyos, kung hindi ka naniniwala sa Diyos, hindi ka pagharian, sarili mo lang yan. Narinig mo lang yan, kinalakihan mo lang yan, dahil sa kultura, tradisyon, napag-aralan mo lang yan. Pero ang totoo po, ang instruction ng Diyos ay para sa lahat. And everybody say amen. Amen. Ang salita ng Diyos, lahat ng buong mundo mayroon. Kahit na sinunog yan, sinisisyo yan, the books of all books is the Bible. There are billions printed and 100 plus languages translated. Hanggang ngayon, wala nang higit pa sa scriptures. Sinunog, pinagbawal, pero hanggang ngayon nakapreserve. And everybody say amen. Sinabi ng Bible yun. Mayroong isang angel na dala-dala niya yung gospel, umiikot siya. Kaya lahat ng mundo, dito sa mundo ito, mayroong scriptures. Hinanap nila yung scriptures. The war is over noong panahon ng Hapon, World War. Nakapreserve saan? Meron sa London, meron sa Singapore. Nakapreserve the scriptures. And everybody say amen. Kaya nga, pag naniwala ka rito, talagang ang Diyos kikilos. O, amen? Ang kainaman, pag wala pa tayo sa Lord at hindi mo pa instruction ng Lord yung hindi mo pa alam, napakabuti ang Diyos. Alam niyo kung bakit? Kahit na minsan, lumuluhod tayo sa revolto, ginagrant ng Lord yung faith natin. Kaya yung iba, pinagaling kami ni San Roque, yun yung kanila pananampalataya eh. Nung inalitan niya yun, gumaling siya. Hindi si San Roque ang nagpagaling.
Ang Diyos ang nagpagaling kasi yun yung pananampalataya niya. Amen po? Kasi ang ribulto, may mata hindi nakakita. May tainga hindi nakakarinig. May bunganga hindi nakapagsalita. Kaya, dahil sa, you know, one of the attributes of God is goodness. There is only one good, that is God. Kaya nga, napakabuti ang Diyos eh. Hinahanap ang mga tao, ang kabutihan ng Diyos. Pag dinid na yung tao, walang-wala na siyang mapuntahan sa Diyos. O, tingnan mo ang tao. Kahit na sino yung Diyos nila pagka nagkaroon ng trahedya, kanya-kanya Diyos, di ba, tawag? Amen? Pero ikaw, dahil kilala mo yung Diyos mo, hindi ka nag-alala. Hindi ka nag-alala. Bakit po? Ay, alam mo yung Diyos mo na nasa dito sa Scripture. Pero mo, the goodness of God, kahit na hindi mo siya sinasamba na tunay, ikagrant yung... Kaya nga, ang daming ano eh. Ang daming nananalig. Bakit akala nila nagpagaling yung bato, yung kahoy. Hindi nila alam ang Diyos sa Espiritu. Dahil ikaw ay nanalig na Espiritu, doon ka, kasi nakikita mo yun, doon ka sumamba. Pero ang nagpagaling ang Diyos. And everybody say amen. Kaya minsan nasasaktan po sila. Pero totoo yung sinabi ng Lord yun. Huwag kang sasamba sa ginawa ng tao. Eh may masakit pa dyan sa Isaiah chapter 44. Yung kahoy, yung nagsisiga. Ang sakit, di po ba? Oh, hindi natin sadyang saktan ang ating mga kababayan. Dahil galing din po tayo riyan. Nagpapasalamat lang tayo sa Diyos kasi po, naliwanagan po tayo. Pero hindi ibig sabihin na pag sinisubok pa na ganyan, hindi mo na kaibigan. Hindi mo na siya kapwa-tao. Eh, paano naman yung mabubuti? Mababait? Ay, mababait eh. Ano sabi ng Diyos? Pero ang Diyos ang Diyos. Hato lang ka ayon sa iyong sarili. Bawa. Oh, biro mo mga kapatid. Hindi ko mo, ano ka na rito, hindi ka na pwedeng ano. Ang Diyos po ay pero Diyos. Mabuti ang Diyos. God is faithful in spite of our unfaithfulness. One of the attributes of God, faithfulness. He is always faithful. Oh. Kaya dito po, pero mga kapatid, unahin natin. Ibalik natin sa wag para makuha natin. The earth is the Lord and the fullness thereof. Sino raw nagmamayari nito? Ang Diyos. Ang lahat na nakatira rito, ang lahat ng nabubuhay rito, halaman, bundok, hayop, tao. Ang sanlibutan kanya rin eh. Masama yung tao, mabuti yung tao, siya ang lumikha. Masama yung tao, mabuti yung tao, nakikinabang sa ulan at araw. Amen? Kasi gano'n kabuti ang Diyos. God is a loving God. Faithful, goodness, good. God is good all the time. There is only one good, that is God. Faithful God, loving God. He gave His only begotten Son. Ganon yung pagsinta ng Diyos, pag-ibig ng Diyos sa buong mundo. Kaya nga, Espiritu siya, nagkatawang tao yung salita para bigyan tayo ng turo at aral para makamtan natin yung buhay na wala na. Kaya sabi niya, oh, lahat ito sa kanya. Ano pag malaki mo? Hubot-hubad, dumating tayo rito. Hubot-hubad, babalik din tayo sa kanya. Eh, babalik ka ba tayo?
Binigyan lang tayo ng pagkakataon ng Diyos na mamili. Kasi, kaya tayo binigyan ng buhay ng Diyos para hatulan tayo. No one can escape in the judgment of God. Walang makakaiwas sa paghatol ng Diyos. Kung i-billion tayo, hatulan tayo lang ng Diyos nun. Masama, mabuti. Pero kung ikaw ay mananampalataya, ano sabi ng Bible? You have the confidence to face the Son of Man. Mayroon kang lakas ng loob na humarap sa ating Panginoon Diyos. Bakit po? Nagampanan mo eh. Nakasunod ka eh. Amen? Sino may utang dito? Lang tayo na. Ano sabi ng Our Father in Heaven? Patawarin mo kami sa aming mga utang, kagaya ng pagpapatawad namin sa mga nakautang sa amin. Sino ko lang utang dito? May utang na loob ka sa parents mo? May utang na loob ka sa kapitbahay mo? May utang na loob ka sa kapwa mo? Kaya may utang tayo lahat. Pero ano mabuting balita? Ano mabuting balita? Binayaran ni Kristo yung lahat ng pagkakautang natin. Nung binayaran niya sa pamagitan ng kanyang kamatayan sa krus, saan tayo may utang na ngayon? Kanino? Binayaran ka eh. Sino tumubo sa iyo? Si Kristo. O kanino ka may utang ngayon? Dami tayong utang kay Jesus Christ. Pero po pinatawad tayo. Dati, mga kapatid, nung nasa katiliman po tayo, marami tayo kung mag-isip sa kapwa natin. Kung wala tayo sa Lord, grabe tayo. Yung ito, kung magmura, kung laitin mo yung kapwa mo, di ba? Eh wala tayo kasi takot sa Diyos eh. Pero unti-unti po nung nabangan Diyos sa atin, habang sumusunod po tayo, nakakaroon na po tayo ng paggalang sa Diyos at pagkatakot sa Diyos. Kaya nandito na tayo. Kaya, anong sabi ng Lord? Okay, lahat ng nandito kanya. Okay, alam natin yan. Alam natin. Lahat ng mga laman, kaya pag umawin ka na ngayon, may sense na. May sense. Ibig sabihin, may kabuluhan. Dati pag umaawit tayo, baliwala. Pero pag laman mo yung Diyos yung ginawa sa iyong buhay, magpapasalamat ka talaga sa Kanya. Bawat isusuot mo. Ha? Tapos na yung birthday ko, may nagbigay pa kahapon. Amen? Ako, Lord, salamat po. Ano kaya to? Oh. Ganda. Kasi lahat kayo na nagbibigay sa atin, lahat malaga. Lahat maganda. Amen po. Hindi na ako nakakabili ng nektay. Tatlo yun. Yung mga special na nektay. Ay, grabe. Pinagpasalamat ako sa Diyos. Amen po. Siyempre po, nasa social media tayo. Kung yung nektay ko lang 40. Nagpiprinsa ko rito 50. 52 times na. Di ba? Ay, tingin po lang ng 12. Alam na naman na, every naman din. Hindi na yan talaga kapag iba sa social media. Amen po? Yung baroko na pangatlo, hindi ko na pwedeng pangalo sa social media ng pang-apat mo. And then, everybody, kasi nakatatak po yun. Parang yan yung barok ni Bishop ko na. Nung nangaral ito nung last year. Kaya nga yung mga artista, yung mga iba, di ba? Eh, artista tayo rin nun. Hindi tayo pwede naka-t-shirt lang dito at nangangaral. We are the ambassadors of Christ. What is the character? Ano katangian ng ambassador? Representing the kingdom of God? Preaching the gospel?
Nasa inyo na po yun, mga preacher. Pero ako, I will the best. And everybody say amen. Oh. Kung yun ang estilo nyo, naka-t-shirt, no problem. Wala problema yun. Pero, siyempre, sabi ng Lord our citizenship is in heaven. We serve the living God, and we are the ambassadors of Christ. Ay, ambassador ka, siyempre. Pare, ambassador ka sa Pilipinas, papunta sa Hawaii. Kasi ibig sabihin nyo, at siyempre, alam mo yung mga kultura nila rin, pati pang-English mo. Kaya naman, meron kang, kung pupunta ka sa Spain, di ba? Oh. Kaya naman, kahit na paano, meron kang lingwahe na dala-dala. Kumusta Spain? Kumusta ka na? Di ba? And everybody say amen. Di ba yung ambassador ka lang dito sa Ifugao okay lang kasi national language natin, Tagalog. Pero paano kung ambassador ka sa international? Ang language natin is all over the world is ang English. Dati Aramaic. Dati mga Romans, mga Greek. Ngayon, dati Latin. Yan ang mga nun ngayon, English na. Kaya kahit na paano, pag lumabas tayo sa ibang bansa, hey! Kaya na, what's your order? Alam nga naman sabi mo, wara. Okay, ambassador ka ngayon. Verse 2, tingnan niyo. Kilala na natin yung nagmamayari ito Meron ka ng connection. Sabi ko siya, katabi may connection ka. Bakit po? In-establish nila, alam natin yan. Ito na. 3. Kayo ba'y umaahon? Kayo ba'y umaakyat sa bundok? Who shall ascend unto the hill of the Lord? Where is the hill of the Lord? Saan ang burol ng Diyos? Saan? Spiritual po yan. Kilala niyo si Caleb? Caleb. Isa sa mga takapagmana ng 12 tribo. Pinili niya yung bundok. He was 80 years old. Sino raw ang ahon? Ay, nagsawa na akong kakristyano Ayaw ko nang pumunta, ayaw ko nang ihakbang yung aking paa sa kawayan ng Diyos. Nagsawa na ako. Ayaw ko nang humayo. Who shall ascend? Sino to expand the horizon? Sino yung gagamitin ng Diyos? Sino yung gagamitin ng Diyos na inatasan niya the mandate of God to His disciples? To the children of God, go ye into all the world. I am the owner of this world. And if God is the owner of this world, nais ng Lord na yung kanyang mga anak ay ears tagapagmana. Tagapagmana ka ba? Paano mamanahin mo sa Diyos? Kung wala kang ginagawa. There is a parable of the Lord. Ano yung parable niya? Ayaw niya ng tamad. Lumabas siya. Anong oras lumabas? Alas 7. Ito ang upa niyo Lumabas ulit. Alas 9. Lumabas ulit. Alas 2, alas 3. 8 oras yun Hanggang alas 5. Ito 5. Pag magdilim na, sabi niyo alipin niya, punta kayo ron. Bakit? Ang luwag pa ng ubasan. Magtrabaho. Ayaw ko yung tatayo-tayo. Walang ginagawa. Sabi ng, sige, lahat ng mga compile dito kami. Pilitin mo na sila. Nag-labor sila Amen? Ang luwag ng ubasan ng Lord. Sino ang aawag ngayon? Sino ang magpe-preach ngayon? Sino ang hahayo? Ginagawa ba tayo?
Kaya tayo malungkot. Who shall stand in His holy place? Saan yung holy place ng Lord? Dito. Kaya nga tayo tumatayo at pupuri rito. Bakit po? Tapos na tayo doon. Sa pagayo, dito na tayo. Where is the holy place of the Lord? Meron bang holy place of the Lord sa inyo sa bahay nyo? Meron ba? Where is the holy place of the Lord in your home? Alam niyo ba holy place of the Lord? Kahit nasa kama mo lang, you have the connection to God. Magpuri ka lang pag you rise up at your bed and you just raise up your hands and close your eyes and worship Him. Yun na yung room mo. Hindi mo na kailangan ng altar pa sa ngayon. Bakit po? Eh, diretsyo na tayo sa Kanya eh. Nakaka-stand ba kayo rito? Pag huli ka at malinis ang iyong kamay, malinis ang iyong puso, hindi ka binabaliwala mo yung panyo ng buhay at kaluluwa mo, at hindi ka nanunumpak at nagsisinungaling, makaka-stand ka talaga. Makakatayo ka at makakapagpatuloy ka. Makakamtan mo yung blessings from the Lord and righteousness from God. Sino may gusto nun? Sino may gusto? Ngayon pala, panalo na tayo. Ngayon pala, panalo na tayo. Amen? Wala ka na ibang gagawin kundi sumunod sa Lord. Yes, may mga self-denial, may mga sacrifices. Pero, ano sabi ng Lord? Ginawa ko kayo, nilikha ko kayo para sa mabubuting gawa sa pamagitan ni Kristo. Para ito ang inyong lakaran. May lalakaran tayo eh. Saan makikita yun? Ephesians chapter 2 verse 10. We are His workmanship, created by God in Christ Jesus, to walk and to do good. Magkakagawa ka lang ng mabuti pag sumusunod ka kay Kristo. Paano ka makakasunod kay Kristo? May criteria. Kailangan ipananganak ka na muli. Kasi lahat ay nagkasala. Yun yung connection natin kay Lord. Kaya mapalad ka pag born again ka. Kasi yun lang yung connection mo sa Lord. Kailangan ipanganak ka sa tubig at Espiritu. You must be born again by water and Spirit. Kaya sabi mo sa'yo, katabi, mapalad ka. Kaya nga nakaka-aon na tayo sa Lord eh. Sa burol ng Lord, nakakatayo tayo sa banal na dako ng Diyos. Ay, grabe ka. Kahit na may problema ka, yung presence lang ng Lord, yung pag-asa na nabibigay sa'yo ng Diyos, yung inspiration lang, ay, sapat-sapat na yun. Amen? Ang buhay ng tao at yung kapaligiran natin ngayon, nako, huwag mong ganang pansinin niya. Ang pansinin mo, yung mga pangako ng Diyos. I'll tell you, sabi ng Lord, John chapter 14, I'll give you my peace. I leave my peace to you. It is not the world gives. In this world there is tribulation, but I give my peace to you, because I am the Prince of Peace. Yun lang panalo ka na, because you cannot buy peace. The true peace is come from the Lord. It is not because you are rich, no? Hindi dahil meron ka, magaling ka, kilala ka, fame and glory in this world. Ang tunay na kapayapaan ng kagalakan ay nandun. Kaya sabi niya, you shall receive blessing from. Pag sinabi blessing from the Lord,
Hindi sa tao yan, hindi sa hari yan, hindi sa presidente yan. Lahat ng mabubuting bagay, nasa iyo. Dahil nasa iyo ang Diyos. Nasa iyo ang instruction ng Lord, yung aral ng Diyos, at nasa iyo yung Espiritu ng Diyos. So, yes, hindi tayo excited sa mundo ito. May sakit ka, natural lang yun. Kapatid nga natin, yung tatay niya, may sakit. Dahil pinapump na siya sa ICU. Sabi niya, isa pag-pray mo ka. Nakahon, nandun na siya sa normal. Bakit po? Ibuhay yung Diyos natin. Napakabuti yung Diyos natin. Amen po? Pero mo, blessings from the Lord. Asan ka ba? Yung may blessing ka nga lang sa barangay chairman sa darating na October dahil halala ng mga iski at saka oh, gagawin ka lang washer doon, may blessing ka na. May part-time ka na, di ba? Amen po? Oh, ano ka lang ng punyi-punyi ito yung ano? Oh, 1 week lang yun, nakampin o 2 weeks. May blessing ka na, tuwa ka na. Ito, habang buhay, susunod ka lang kayo, yung blessing mo na kayo. Bakit naman hindi ka lulundag sa tuwa? Bakit naman hindi ka ma-inspire sa tuwa? Sabihin mo nga sa'yo katabi, panalo tayo Bakit nalulungkot tayo pag nasa templo ng Diyos? Bakit nalulungkot tayo pag minsan may pagsubok? Natural may pagpilo. Natural minsan may mga pagtataanan ng pamilya. Karaman po yun. Kasama po sa buhay yun para maging matatag ka. Upang magtiwala ka sa Diyos. Kasama yun. Kasi kung wala kang experience sa buhay, abay, ang tindi mo na. Kung wala kang naranasan sa buhay, abay, Superman ka na. Kakaiba ka. Amen po. Habang sinabi ng Bible yun hindi mawawala ang sanhi ng pagkakasala. Hindi nawawala ang sanhi ng pagkakasala habang ikaw ay nabubuhay na tao. Pagkatapos nito, may matipisod ka na naman. Yung dati mo kakilala na hindi mo maiwat-iwanan, yung makalimutan yung ginawa sa'yo, umiiba yung pakiramdam mo. Ay pag senior ka na, dapat hindi na maiba pakiramdam mo. Dapat napunggin mo na Panalo siya walang pakiramdam Unbeliever pa yun Hindi niya nararamdaman. Tapos, ikaw na mananampalataya, may nararamdaman ka, ay kakaiba ka talaga. Dapat na-forgive mo yan. Forgive and forget. Ang matindi yung iba, forgive and forgive na. Forgive na. Na-forgive ka na, hindi mo naman nakalimutan yung ginawa niya. Pag sinabing forgive na, sarod ka na, ay forgive na talaga. Hallelujah, praise the Lord. Amen? Ay, magano ka sakit? Di siya? Oo! Kahit na may kilat na, kilat na Ibig sabihin, humilom na. Huwag mo nang bantay yung kilat. Correct, di ba? Meron tayo dyan. Kilat na ala-ala mo na lang yun sa mga faith. Dapat ala-ala mo yun sa kagandahan ng Diyos sa'yo. Amen po? Wala na. Nag-ibang kapon. Hindi mo pa kilala mo ito. Sinacrifice mo talaga lahat ng buhay ko. Pinakilala mo na ngayon ng Lord. Hindi mo pang isa ulit. Ako na natin i-discuss dito. Sa panahon ng Lord, at kung may panahon kang lumala. Kasi ayaw ng Lord na gusto ng Lord na you must enjoy and find the Lord. Kita. Pag wala ng palataya ka, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pag nakita mo, ay, kumusta ka yun? Ano na lang? Nandiyan pa ba kayo? Ano na? Parang ayaw. Diba? Sinabi ng Lord I call you
Kasi pinili ko kayo eh. Anak ko kayo eh. Hindi ka na-alepin. Sarap mo ganun. Amen? Masarap kayong mamuhay ng mag-aaral. Matulog ka. Wala kang ano. Yung pa hindi ka na nag-iisip pag madaling araw, hindi ka makakatulog. Sino ka nakakatulog dito pag madaling araw? Di ba sabi na doon, kapayapaan, hindi bigay ko sa iyo. Di ba meron pala tayo, kapag ito ng kapayapaan, kapag hindi problema sa iyo, ang problema sa iyo. Hindi po, tulog ko lang. Sabihin mo sa iyo katabi, tulog ko lang. Pag hindi ka tulog mo na lang. Pag hindi ka makatulog, magpasa ka ng tayo. Kaya. Ay, saan ka tulog kaya? Hindi siya po kanil po. Ito yun. Yan ang sikreto ko. Pag hindi ako nakakatulog, saan ko ng tayo? Ang gawa ko ng pwede ko, mamaya hihikap na ako. Grabe! Oh, ito po yun. Ang sarap kaya. Kaya lagi ako natutulog eh. Sabi ng doktor ko, lagi ka siguro natutulog. Eh, bakit naman hindi ka matulog, wala kong try mo yung tulog mo. Yan na, bawal naman niya tayo sobrang tulog. Ano? Tama rin tulog ko. Mga 10 hours lang naman. Yung sinabi ha? Diba 10 hours okay na? Diba? Pero yung iba 4 hours, hindi pa yun. 8 hours okay yun. Pero pagka 10 hours, okay, mas maganda yun. Kasi medyo ano ka, alam mo, condition yung katawan mo. Amen? Condition ba yung katawan mo? Did you not know that your body is a temple of the living God? Alam mo, grabe itong katawan na to. Espiritu ng Diyos na dito. Yung nasa isip mo, yung aral ng Diyos. Yung pagsunod mo sa instruction ng Diyos. Ay, mga kapatid, grabe. Naguguluhan na yung mundo nito, ikaw payapa pa. Ang mga, yung armaments ng Pilipinas, pero na, talaga yung ating modernization ng Pilipinas, hindi na pipigkugin yung mga helicopter natin. Hindi na pipigkugin yung mga, yung fighter natin. Nag-order na sila ngayon ng ano yun, yung nasa ilalim ng submarine. Pero mo mga kapatid, talagang nag-aanta na. Ano kaya ang gagawin natin pag nagkaroon ng Third World War? Saan ka magtatago? Sige ba? Yung Second World War mga ano lang yun, mga payunitano lang yun. Yung Third World War mga espada lang yun, at saka mga ano. Yung Third World War, ano na? I-chemicals na yung isa sa apoy. Nuclear na. Yung mula rito sa Pilipinas, yung 1,000 miles, kayang-kayang habulin ng torpedo. Ano na? Ito, home, siyempre ko. Saan na tayo pupunta? Sa blessing of the Lord. Kasama yun. Magkira na kayo. Basta ako sa Lord. Amen? Kagutom na kayo. Basta ako sa Lord. Mag-pandemya na. Darating na COVID-19, 20, 21, 22, 23, 24. Bahala kayo. Basta kami. Sa pangako ng Diyos. Amen? Ang sarap ka rin ang tanong. Alam niyo po, ano na, pastor na ako. Mga 10 years ago, yung baryo namin, yung isla namin, sa Bulinas, sino nakarating sa Bulinas? Yung island sa Santiago Island. Pero mo sarap ng tulog ko, nakita ko yung mga alalaki ng aeroplano ng kapit-pare tayo. Pinagagawa. Ako, mukhang totoo na ito ha. Yung pala, natutulog lang ako. Kasi yung aming isla roon, gagawin taong airport. Gagawin taong airport kasi ang ganda eh. Napaligiran nyo ng tubig,
ng ano. Oh, paglalantingan daw ng ano. Okay, tama-tama doon siya. Grabe, di ba? Ilang yan sa ulo. Pinakita na ng Lord sa akin, ngayon palang gagawin. Okay ka nyo? Amen? Ang talaga, bakit? Pag sumusunod ka sa Lord, yung katwiran ng Diyos, yung kaligtasan niya, nasa iyo. Ano sabi ng Lord? Habang ikaw ay nabubuhay, ipapakita ko habang dito. Grabe. I will show you my salvation as Romans. Alam mo, pag sumusunod ka sa Lord, kumpleto ka. All the days of my life, mercy shall follow me. Ayaw mo siya lista. Psalms chapter 27. Conclusion na tayo. Ano nakalagay sa Psalms chapter 27? Verse 1. The Lord is my light and my salvation. To whom shall I? The Lord is the strength of my life. To whom shall I go? Even my enemies and my foes chain to me to eat my flesh, I will never stumble. Amen? And then war shall rise up against me. My heart will not be. But one thing I have desired of the Lord, that I will seek after. Ano raw ang dinidesire niya? To dwell in the house of the Lord all the days of my life, and to behold His temple. Nandun ako sa temple niya, makita ko, yung mapil ko yung presensya ng Diyos. Diba sinabi? All that day, to behold the beauty of the Lord, the holiness of the Lord, the greatest and the foremost attributes of God is the holiness. Alam mo, pagka ano mo na yung mga people, alam mo na yun, nasusunod mo yung goodness of God, the mercy of God, the loving God, lumulinis ang pinakapit. Alam niyo mo bakit? Yun na yung pinakapit. You must be holy because our Father is God. You must be perfect because your heavenly Father is good. Yung iba hindi naniniwala. Can you be holy for 1 hour? Pag believer ka, yes, pikit mo lang yung mata mo. Wala kang kasalanan. Tinatawag ka ni Kristo. May honor ka ni Kristo. Sumusunod ka kay Kristo. Puspos ka ng Holy Spirit. Pag natutulog ka, badal ka. Tulog mo anong oras? Yung iba din naniniwala. 1 Thessalonians chapter 5 verse 23. Pakiklik mo. Ipunod siya tayo. 1 Thessalonians chapter 5 verse 23. Ay, basa lahat. Lahat, ano? Meron kang 5:23 ng Thessalonians. Ay, basa. Ay, lakas. Sabi, agalugin natin. Ang Diyos natin ng kapayapaan, pinapanal niya tayong buo. Buo! Pinupus niya tayo kaya banal ka. I pray God your Holy Spirit, full, whole soul, full, whole body, be preserved, blameless, unto the coming of our Lord Jesus Christ. Naka-preserve yan. Walang kapintasan yan. Walang kulubot.
body is a temple of the living God. The Spirit of God is in us, with us, and through us. Hallelujah. Pero mo, pagkanak ka ng Diyos, nakapreserve. Walang sisira ito. Pag inabuso mo to, nilagyan mo ng kasalanan, inabuso mo itong templo ng Diyos, ang magiging kalaban ng Diyos. Ay, nasabi niya, yung katawan nyo ay templo ng Diyos. Pero yung nakapreserve, walang kapintasan. Hallelujah. Shall we rest?